Mga hamon sa kasarinlan pagkatapos ng ikalawang digmaang pandaigdig. Parity rights at ang ugnayang kalakalan sa Estados Unidos. Malayang kalakalan, ipinagpatuloy ng mga Amerikano ang pamamaraan ng paniningil ng iba't ibang buwis na nasimulan noong panahon ng mga Kastila. Mayroong mga ginawang pagbabago gaya ng pagpapalit sa sedula personal sa ₱1 o $0.10 at pag-aalis ng mga monopolyo sa pagbibili ng opyo, sabungan at alak. Ang mga salaping nakukolekta ay inilalagak sa isang pampublikong tesorero na pinangasiwaan ng kagawaran ng tesorero. Hindi naging malinaw ang nais na mangyari ng mga Amerikano sa pangkabuhayan ng Pilipinas sa unang bahagi ng kanilang pananakop. Ang pinakapangunahin nilang layunin ay ang pagpapalawak ng pakikipagkalakalan sa bansang China. Batas Paine-Aldrich. Noong taong 1900 ay ipinasa sa Kongreso ng Amerika ang Batas Paine-Aldrich. Ito'y naglalayong papasukin ang mga piling produkto ng Pilipinas sa Estados Unidos. Naglagay ng limitasyon sa pagpasok ng bigas, asukal, niyog, langis at tabako sa Estados Unidos dahil sa pagtutol ng mga magsasakang Amerikano. Ito'y kanilang ginawa dahil sa posibleng malaking kompetisyon ang mangyayari sa mga nabanggit na produkto. Samantalang ang produkto ng mga Amerikano ay malayang makapapasok sa ating pamilihan ng walang limitasyon sa bilang o dami nito. Batas Underwood-Simmons. Taong 1913 ay ipinasa ang Batas Underwood-Simmons sa Kongreso ng Amerika. Inalis ng batas na ito ang mga restriksyon sa lahat ng produktong pumapasok sa dalawang bansa. Dahil dito, naging depende ang Pilipinas sa mga kalakal na galing sa Estados Unidos. Naging positibo din ito sa pagdami ng mga iniluluwas na produkto ng Pilipinas sa Estados Unidos. Lumaki ang bilang ng mga iniluluwas na produkto. Batay sa istatistika, noong taong 1914 at 1920 ay umabot ang iniluluwas na produkto sa 50% hanggang 70%. Nang taon 1930 ay 85% ang ating nailuwas na produkto sa Estados Unidos, ngunit 65% naman ang ating inangkat. Nakinabang ng malaki ang Estados Unidos sa nasabing patakaran dahil kahit hindi mahalagang produkto ay naipasok nila sa pamilihan ng Pilipinas at nagdulot ng mas malaking tubo sa kanila. Naging mahilig kasi ang mga Pilipino sa anumang produktong stateside. Parity rights. Hindi lamang ang kalakalan ang pinakinabangan ng mga Amerikano sa panahon ng kanilang pamamahala sa Pilipinas, kundi maging ang ating mga likas na yaman. Bago pinagkaloob ng mga Amerikano ang kalayaan ng Pilipinas, ay itinali muna tayo sa isa pang patakaran, ang parity rights. Ang patakarang ito ay inaprubahan ng Kongreso ng Pilipinas noong Hulyo 2, 1946. Ito ay nagbigay ng pantay na karapatan sa mga Pilipino at Amerikano na gamitin at pakinabangan ang mga likas na yaman ng Pilipinas. Madaling napaunlad nito ang pangangalakal at industriyang itinayo ng mga Amerikano sa Pilipinas. Ang pagtatatag ng mga industriyang Amerikano ay naging daan ng pagdagsa ng mas maraming bilang ng mga produktong Amerikano sa pamilihan ng Pilipinas.